Good evening, everyone, and welcome to another episode of Moments with Mariel, the Power of Testimony. Alam nyo, today is my 33rd episode. Ayan, nakaka-33 na po tayo at marami-rami na yon. At ngayon pong gabi ay mapalad ako na makasama. Isa po sa, dati po ay estudyante ko lang, pero syempre ngayon kaibigan ko na lang kasi mas matangkad pa siya sa akin. At alam nyo, ikwento ko muna sa inyo, bigyan ko muna kayo ng background ng naging guest ko ngayong gabing ito. Alam niyo po, nakilala ko ang batang ito, talagang napakabait. At saka talagang noon pa man ay masipag na po ito talaga nung magkasama pa kami sa church. Masipag ito magsimba, masipag mag-aral. At nakita ko ang pagsusumikap niya, kaya naman kung ano man yung narating niya ngayon, alam ko na talagang ito ay pinaghirapan niya at kinaloob talaga ng Lord ito para sa kanya. Siya po ay mag-aapat na taon na po na SK Chairman ng Barangay Santa Maria Magdalena. No other than ang pagaling pong host, hindi lamang sa lungsod ng San Pablo. No other than Mr. Junsel Derequito. Ayan, magandang gabi po sa lahat po ng ating mga viewers at talaga namang laging umaabang sa show na ito ni Ate Mariel, na talaga namang marami ang kumbaga na inspire at nakaka-appreciate po ng inyong palabas na ito. Kaya it's my pleasure po, maraming salamat po for giving this opportunity na makapag-usap. Ako din, masaya ako na magkasama tayo ngayon. Ano? Pero syempre, alam mo na, kumbaga, bago kita sabihan, talagang uuri natin ang buhay mo dito, yes, at pumayag ka, di ba? Syempre, ang alam nila, yung Junsel ngayon na, Junsel na SK Chairman ng Santa Maria, no? Pero bago doon, nung kabataan ba ni Junsel, nung nagbibinata, paano ba siya? Ikaw ba talaga, nung bata, bibong-bibong, talaga magaling ka talaga humawak ng microphone, no? O ipaalam mo naman sa mga viewers natin. Actually po, nung bata po ako talagang sobrang mahiyain ko, yan, alam yan ni Ate Ma, sobrang napakamahiyain ko. Then, dumating talaga sa point at na talagang kumbaga syempre dala ng kabataan natin tayo po ay, although hindi sinasabi na parang mayaman ka na or madami ka ng parang ibang-iba na po ngayon sa sitwasyon ngayon kasi po talaga nanggaling po kami sa walang-wala, kumbaga sa kahirapan. Ayan, at hindi naging sagabal yung pagiging mahirap mo. Kumbaga sabi, sometimes tayo ay nakakategorize na kapag daw tayo ipinanganak na mahirap, kasalanan natin kung mamamatay pa rin tayong mahirap. Pero pinatutunayan mo yun na kahit galing ka sa hirap, talagang ginawa mo ang lahat ng best mo kung bakit nandito ka ngayon sa kinatatayuan mo. At syempre, sinabi mo na parang mahihain ka. Yes, parang ako. Hindi halata. Sobrang mahihain po ako, no? At the same time, sabi ko nga, Tima, nung time na kumbaga parang sobrang dumating sa point na parang gusto mo nang sumuko sa buhay. Mm-hmm. Kasi lagi kong na-realize at lagi ko pong alam niyo yun, parang pagla every time na inaano po natin yung buhay, mm-hmm, sobrang hirap, mm-hmm, po nung pinagdaanan. Nakakaranas kaya ito, napapasok ng baon? Yes po. At the same time, yung pagkain po ng may, kumbaga yung kanin, as in, happy ka na doon, or meron kang yung langis ng baboy, oo, na may toyo, ayun, lahat po yan, as in, lahat ng hirap, kumbaga, pinagdaanan. At ganun kaswerte yung mga bata ngayon, na hindi nila dinadanas, yes, yan. Okay. Hindi nila dinadanas kumain ng kanin na ang laba ay tubig na may asin. Ako yun ang idinanas ko, tsaka toyo. Ay siya, meron pa siyang mantika na yung may mantika sa ng baboy na may toyo. Oh. Yun, ganun. Pero ang diba? Sarap, diba? Yes. Hindi mo din naman matatawaran. Pag nagkukulang ka sa toothpaste, asin na lang. Oh. Ganun, diba? Ano magamit mo asin? Matiga, yung matatala kay Embuso. Yeah. O yung mani, diba? Pag kung anong available. Uy, ako yung nakaka-relate kasi kami din ng mga mahirap. Yung toothpaste, mura lang yung butin na kapag nilagay mo dito, suka lang. Parang nagdudugudugudug. Ang sakit sa buhay. Masakit. Pero ang galing makaputi ng ngipin. Yes, mabilis talaga. No? Approve. O, diba? Kasi kaya, siguro makaka-relate sa atin yung mga ka-generation natin na ganito din, na lumaki, yes, sa hirap. Kasi ako, hindi ko din kinakaya. Laki din akong hirap. Pero, ang sarap din naman, diba? Merong good side na lumaki ka ng mahirap kasi nandun yung malalaman mo kung saan ka hubugod ng maraming dahilan kung bakit ka nalaban sa buhay. Ilang ganun yung kwento mo, no? Parang iisa pa na yung pinagdaan natin para tayo sa buhay. Pero, there a time ba na parang siguro na mga nag-high school ka na or college time, siguro nandun na yung parang napo-question ka na bakit. Nung college ba, nung during na tumuntong ka ng college, ano ba, working student ka ba noon? Nag-working student po ako. Mm-hmm. At yung mabali, share ko lang, no? Every time na may fiesta ng bayan, mm-hmm, yan,
syempre yung iba sobrang happy sila, nag-iikot sila sa plaza. And sabi ko, wala din naman ako mapapala kung iikot lang ako dito, wala, no? Din pambili. Or wala din akong pambili, 'di ba? Wala din akong kumbaga pang-ikot sa plaza kasi napakaraming mga sidera diyan, mm-hmm. ganun. Ako po ay naging isang dishwasher ng Ludo Queen. Ayan. Na, opo, from 7 p.m. to 7 a.m. College po. Ayan, college po ako noon. Ayan. Wow. So, yung pagka taas-taas na hinuhugasan mo, te, parang mo non-stop, no? Mm-hmm. Eh nung time na 'yon, parang hindi pa masyado, wala pang masyadong 200 pesos. Wala pang 200 pesos yung inaano mo for 12 hours, no? Pero ayun, pero sobrang laki po ng tulong ng Lugaw. Hindi ko sinasabi kumbaga kung maliit, uh-huh. kasi nung time na 'yon, hindi pa naman po kumbaga okay. kailangan mo lang mag-push through kasi syempre hindi ka naman regular doon, eh. Correct. No? So siyempre, baka nanonood ng mga taga Lugaw Queen. Oh, shout out kay Ma'am. Sino yes. si Ma'am Lugaw, ano ba yan? Lugaw Queen po, sa bayan. Sa bayan. Opo, oh, sponsor ko yan. Kaya, ayun, okay. Ayun pala. Pero sobrang thankful po kasi, kumbaga, nakamalaki din po yung itulong nila for my, para ma-sustain yung pang-araw-araw kong pambaon sa school. Mm-hmm. Yan. So, after nung nalala sa Lugaw Queen, Jollibee naman po. Mm-hmm. Ayan, nag-ano naman tayo sa Jollibee as crew. At the same time counter doon. Nag-graveyard pa po ako sa Jollibee San Pablo Paulino, mm-hmm. then Jollibee San Pablo Maharlica. Mm-hmm. So dito po 'yan. Matagal sa ka highway. Ba doon sa Jollibee? Matagal-tagal din po sa Paulino, medyo matagal. Hindi pa siya nalilipat ngayon sa Ultimart. Ayun na po 'yun ngayon, eh. Mm-hmm. So siguro mga almost a year din po ako doon, mm-hmm. for extension, no. Pero hindi po ako regular dito. Pero every time na binabarrow ako doon, na halimbawa tapos na po yung sa contract namin, sobrang thankful din kasi malaki din po ang ano. Eh alam naman natin, almost parang nung time na yun, 32.56 per hour. Mm-hmm. At masaya din naman magtrabaho kahit mahirap. Kasi ako greenish naman ako. Mm-hmm. Nung kay college. Ayan. So maganda din yun na itulong na parang kumbaga, kada alam mo nung college ka, kailangan mo magtrabaho, hindi ka pwedeng estudyante na relax, may baon, hindi. Kailangan paghihirapan mo lahat. Pero during mo nagka-college ka na, syempre, ano yun eh, minsan nag-graveyard ka pa, gabi, yes, tapos papasok ng umaga. Sorry, Ate Mano. Mag-out ako siguro ng 7 a.m. So, hindi pa, syempre yung pera, kasi counter ako na last graveyard nun eh. Hindi pa yun, kumbaga, kailangan ma-balance mo muna lahat yun. Eh, no? So, siguro pagdating ng mga 8 o'clock, saka ka palang uuwi. Mm-mm. Then, 10 a.m. yung first subject ko. Oh, so, paano yun? Talagang luwangi ka. Hindi ko maintindihan kasi pag mababalik yung ano, sabi ko, ah grabe, napaglampasan ko pala talaga yung lahat ng mga trials sa akin. Na minsan parang kine-question ko na minsan, parang hindi ka magsisi kasi yung bakit may mga ganong part na nangyari sa akin. And as time goes, may nare-realize ko yung mga bagay na parang yung personality ko pala, ako mas pinapatibay ako, no? Sabi ko nga, yung hirap na pinagdaanan ko, para akong pinagsukluban ng langit at lupa talaga, mm-hmm. diba? Kasi yung time na parang wala ka ng kahit ano eh, gusto mo nang mag-stop, mm-hmm. ng pag-aaral. Kasi ako, syempre marami po, as syempre nun face-to-face pa, may OJT ka, may thesis ka. So, ayan, alam to ng mga college student ngayon. Kumbaga, nung mga nag-face-to-face at mamamasahe ka, kakain ka, saan ka kukuha nung ganun ka lang? If, kumbaga, walang masyadong nagsusupport sa'yo, kundi ikaw lang. Mm-hmm. Kailangan mong tulungan yung sarili mo. To uplift. Para at least, kasi sabi ko nun, ayoko ng habang buhay akong magiging ganito. Mm-hmm. Kumbaga, although hindi natin maaano, pero may mga customers talaga na, masamang magtrato. Sobrang sama magtrato, even. Nakadalas din ako dyan. Sobra, diba? Mm-hmm. So, alam din po yun na talagang, kumbaga, para bang ang liit-liit ng tingin nila sa'yo. Correct. Ang sabi ko nga po sa sarili ko is, hindi ako habang buhay na magiging ganito. Kaya ako nag-aaral is that para magkaroon ako ng time para sa... magkaroon ako ng balang araw may ipagmalaki sa mga tao na ito ako. Pinakamasakit sa akin is that yung mga... kumbaga may mga tao talaga na mamaliitin ka, na i-judge ka nila na dahil wala kayong pera, wala kang mararating sa buhay. No? Dahil wala kang pera, sila lang yung may, sila yung ngayon na nakakaangat. So, sila lang. So, ikaw, parang ipinamumukha niya sa'yo, nila sa'yo, no, na
wala kang mararating sa buhay. And yun po yung gusto kong alisin, no? Kumbaga, even though wala tayong pera, kung lang galing po tayo sa hirap, eh hindi po yun yung time para isipin natin na tapos na ang lahat. Noong nakakarinig ka ng mga ganyan, na parang ang hirap na nga na pinagdadaan mo as a working student, nagtatrabaho ka, nag-aaral, tapos parang piling mo kulang pa rin, nagtanong ka na ba sa Panginoon na parang, Lord, bakit gandong buhay naman ang binigay mo sa akin? Na-question mo ba siya na parang nagtatampo ka na? May pagganoon ba? Siguro parang hindi naman po nagtatampo. Nagko-question na. Kasi parang lumaki din po ako na, kumbaga, ako na nasa church, kumbaga. Sabi ko nga, Lord has always a great plan for us. I am looking forward dun sa positive things. Mm-hmm. Pero sometimes parang nadaing lang ako sa kanya na, Lord, parang hindi ko na po kaya to. Parang ang hirap-hirap na, hanggang kailan pa po. Ganun, parang kasi yung part na maging mahirap ka is nandyan po sa ano to eh. Kumbaga nasa atin na, no? Mahirap maging mahirap. Mm-hmm. Lalo na kapag ikaw mismo sa sarili mo, hindi mo alam kung saan ka papunta. Diba? So, nung nadanas mo lahat yan, syempre, nakagraduate ka, no? Sa awa ng Lord na talagang pinagsumikapan na hindi ka iwan sa lahat ng challenges na pinagdaanan mo. Opo. Nung nakagraduate ka na, ano yung unang bumukas sa bibig mo? Thank you, Lord. Talaga. Alam mo, nung na-receive ko yung diploma ko, parang nananaginip po ako. At nung naglalakad ako, papunta sa stage at papunta dun sa time na in reality, ito na. Sobrang sarap po sa pakiramdam ng lahat ng narating mo'y pinaghirapan. No? Na ipupush mo, ipinush mo itong pinaghirapan. No? Kumbaga, sabi ko natin mo, parang nananaginip ba ako? Kasi, ito na yon eh. Makukuha mo na yung degree course mo. Hinintay mo na akala mo hindi mo kaya kasi gusto mo na mag-give up. Kaya sabi ko nga may mga tao na talagang nandyan na nagpalakas ng loob sa akin. Mm-hmm. Kaya ko. Correct. At ano yun ah, parang inspirasyon yun sa mga, kunyari, katulad mo yung pinagdaanan o yung mga ngayon, kasalukuyan ng working student din sila, nag-hilap din sila. Kita mo, pagsusumikap at saka syempre pag-aas din lagi ng guidance sa Lord, ay nakatapos ka. At nung nandun ka na, sa nakatapos ka na, syempre, pag-looking ka na magkaroon ng magandang trabaho, tapos dito na nag-come yung parang nagkaroon ka na ng pagkakataon o binigay na ng Lord sa'yo yung panahon na manindihan ka. No? So, kaya ka naging SK chairman ka, diba? Nung nandito ka na sa position na to, alam natin na hindi din naman mabilis, diba? Ang maging public servant. Madaming issue din na kailangan mong harapin, mga responsibility na walang tigil, diba? Ano naman yung pwede mong i-share sa ating mga viewers doon sa mga experience na pinagdaanan mo nitong naging ano ka na, kumbaga nilagay ka na ng Lord sa isang position na Junsen, do this work kasi ito yung hinatako sa'yo. Kailangan mong pagsintihan yung barangay ninyo na Santa Maria. Paano mo hinarap yun ng mga marami yun? Masaya, malungkot, sabi-sala, di ba? Sabi ko nga po, kaya sa mga viewers din natin, binasa ko po lahat ng mga trabaho nyo. Even yung pagtitinda ng EMA. Sabi ko para makapag kumbaga magkaroon ako ng pagtustos ko sa pag-aaral. Ito pong pagiging SK chairman ko ay hindi pinlano. No? Hindi talaga siya kumbaga will ni Lord, parang feeling ko will po talaga ni Lord. No? Kasi wala kumbaga wala isip ko sa politics. Wala din nag-orient sa'yo na dito ka lalaki sa politisya kasi wala naman sa pamilya, di ba? Yes po, siguro sa side po ni mother, meron. No? Pero, kumbaga, hindi talaga, wala talaga sa isip ko na mapapasok sa politics. Pero since ito na po yung will ni Lord, at naniniwala po ako na will po ni Lord. Dahil ako po naniniwala ko is, yes po, is my goal is touch ng buhay no, ng ibang tao. And to help others. As ako po dati, nung elementary ko, kasi wala akong pambili ng mga school supplies, wala akong pambili ng mga kung ano-ano. Parang nagigets ko kung bakit yung project na ginagawa mo ngayon is related doon sa pagbibigay ng mga papel, notebook. Kasi exactly. Ito yung nawalan ka nung ikaw ay bata. Opo. Kasi ayoko ma-feel na ito nila eh. Oo. Ganun po yung... So kita mo, may purpose siya, di ba? Pagbabalikan natin, and when we look back,
na magpapasalamat ka talaga sa Panginoon kasi kaya pala, Lord, pina-experience mo ako na wala akong pencil, walang makakain, walang ganito kasi dadalhin mo ako sa paninilbihan. At yung paninilbihan na yun, yun yung gagawin mo na kaya ang dami mong project. Totoo po, yung for para po, lalo na po, yung nag-aaral, ganun po, yun po talaga. Kasi asaksi po si Arby Ma kasi siya po lagi yung lagi ako nag-cover ng mga event niya. Sabi ko, yes, ang daming event ng batang ito. Isa yata siya sa pinakamasipag na SK talaga. Nun, ano naman, marami sila na maraming ginagawa. Pero si Junsen po ay talagang isa sa napakadaming activities na ginagawa sa kanilang barangay. Kasi, Ate Ma, gusto ko kasing, ano, kumbaga, yung sabi ko nga, ang pondong para sa kabataan ay para sa kabataan. No? Kumbaga, para sa kanila, ipupush ko lahat para maano yung mga pangayon, yung mga needs nila. Kasi ayokong ma-feel nila. Or ayokong dahil yung mga college student, titigil sila dahil wala silang pagpili ng ganito. So, binibigay natin, like ngayon, online, kasi binibigay natin yung para sa online class ng mga college students. So, yun po siya. Kaya, ang sarap, di ba? Parang, kumbaga, sa dami man ng parang challenges na pinagdaanan, at di pa rin tayo free, ha, sa mga challenges, marami pa rin yan. Pero, I think, si Junsen ay equipped na. Kumbaga, equipped na. Pinatatag ka na ng mga experience, pinatatag ka na ng Panginoon na Junsen. Ang dami ko na pinadaanan sa'yo, kaya kailangan ay hindi ka susuko sa lahat ng bagay na yon. But ito yung siguro yung question na parang gusto ko din na bigyan mo din ng kasagutan ano para sa mga viewers natin. Sa lahat ng yun na pinagdaanan mo, kung mag-uusap kayo ni Lord ngayon, ano yung gusto mong sabihin sa kanya? Thank you, Lord. Talaga. Sabi ko nga po, thank you, Lord, for all of the blessings. Without you, wala po ako. Kumapit lang po talaga ako sa kanya. And through prayer, sinasabi ko po ito lagi, kasi po ako din po ay isang college instructor, kumbaga almost for 4 years na po. And sinasabi ko po lagi dun sa mga students ko, kapag may mga problema sila, and hindi nila kinakaya, prayer will be our best power. Correct. Yun po, kahit wala yung lahat ng meron tayo ngayon, pero prayer at relationship with God, hindi po mawawala yan, will be our best power. Natin ma, sobrang blessed. Hindi ko po in-expect na ganito magiging, ganito magiging mabilis. Yung, kumbaga sabi ko, kaya pala. And marirealize po natin yung mga reason ni Lord kung bakit. Kapag hirap na hirap po tayo, may reason po siya. And sabi ko nga, there is always a reason beyond. And God is have always no a great plan for us. Naniniwala at ayun po yung isa sa pinaninindigan ko sa buhay ko na beside all lahat po ng pinagdaanan ko na kala ko wala nang katapusan na hanggang kailan ito po ako ngayon no. I mean humaharap po sa inyong lahat not to brag everyone no kung ano man po yung narating ko ngayon. Pero to give testimony. Yes. Because this is the power of testimony. Yes. No? Diba? Kaya nga sabi ko, kasi napakaganda nitong show mo, Ate Ma. No? Kumbaga, napapanood ko siya. Show ni Lord. Show ni Lord, no? Thank you so much, no? Kasi, kumbaga, ginawa ni si Ate Ma na instrument to give ng, kumbaga, ng lesson, life lessons. Ito kasi true to life lessons to eh. Hindi naman tayo dito schools. Wala po kaming script ngayon, no? Kumbaga, kung ano yung mapag-usapan at kung ano yung katotohanan ng buhay. Alam mo, na-realize ko nga, one thing na na-realize ko talaga when parang pinurso ko na tong program na to. Sabi ko, Lord, bakit ito yung gusto mo ipagawa? Kasi siya talaga yung nag-strap nito eh. Kasi somehow, di ba yung mga tao, lalo na kapag hindi pa nila kung saan alam kung paano sila kakapit sa Panginoon kasi nga wala silang relasyon sa Panginoon, ginagamit pa rin niya talaga yung mga testimony natin. Katulad ng pinagdaanan ni Junsen, hindi siya pwedeng i-judge ng kahit na sino, hindi magde-define sa pagkatao ni Junsen na, for example, hindi siya masyadong nakaka-church every Sunday, kasi nga dedikasyon sa taong bayan, ano. Hindi magde-determine ang pagkatao ni Junsen at sasabihin ng lahat ng tao. What determines you is yung alam ng Panginoon kung sino ka. Kaya sabi ko nga sa kanya, it's a great thing na, kumbaga, alam natin, oh, diba, pinaghuhugutan niya yung pananalangin sa Panginoon. Hindi na natin maiisip yun eh. Pag alam natin, pag nawala na eh. Kumbaga, kung parang pag hindi na tayo nakasimba, kala natin nawala na yung faith. Pero hindi eh. The definition of true faith is having the personal, yung sinabi ko na personal relationship sa Panginoon. Yung pagkagising natin sa umaga, alam natin na si Lord agad yung papasalamatan natin. Yes. Above all things. Ako dati kasi parang naging maling perception ko, ibinigay ko yung buong buhay ko 100% sa asawa ko, sa mga anak ko. Tama naman siya.
Pero kailangan pala, on top of that, is ang Panginoon muna talaga. Kasi pag nakita niya yun, sabi nga, delight yourself with the Lord and He will give you the desire of your heart. So, nung na-practice ko na kailangan pala si Lord yung top priority ko, doon na niya parang inayos yung kalata na salasa na bitabuhay ko, yung hindi ko na alam kung saan pa ako babangon kung papaano. So, ganun din po si John Selmo. With his experience na pinagdaanan, nakita natin na hindi siya basta-basta, di ba, bago siya makagraduate, bago siya magkaroon ng sarili niyang business ngayon. Yes. Dugo at pawis din naman ang, ano, ang kanyang pinuhunan doon. But, syempre, yun ang nakalaan ng Panginoon para sa'yo. Diba? Yun ang talagang, kumbaga, naramdaman mo ba na parang ibinigay din naman ng Lord kung ano yung mga, parang so, dati ninanais mo lang. Mm-hmm. Sabi ko nga po eh, parang sobrang thankful kasi, hindi ko din naiintindihan sa akin kumbaga kung paano ko napagkakasya yung mga time ko ngayon as a public servant, as a college instructor, and yung JC events ko po, no, yung business ko. At sobrang thankful po ako na itong mga bagay na to hindi ko naman hinilang eh, na ibigay sa akin. Ibigay niya because you deserve it. Ayun nga po, kung siguro thank you po at kumbaga kung ganun po talaga kasi sabi siguro po ni Lord ito na po yung time, it's your time. Mm-mm. Naman parang ganun kasi nga so naniniwala ka sa time ng Panginoon. Yes. May kanya-kanyang time and it's not our time. Yes, may perfect timing po para sa lahat. Panginoon. Opo. Ang sarap pagkwentuhan, di ba? Ang sarap pagkwentuhan na may broadcast natin, hindi lamang dito sa San Pablo, kasi hindi lang San Pablo, mga ka-region yan, we can hear this testimony, yung power ng testimony mo ngayon all over the world, kasi nasa social media platform tayo ngayon. And, kumbaga, Junsel, ano yun, sa dami ng pinagdaanan mo, sa dami ng pinadanas ng Panginoon sa'yo, sabi niya, ano, hindi ka naman, kumbaga, na-shake, oo, na-shake ka to shape, di ba? Na-shake ka, kumbaga, dumado sa hirap at medyo nagtanong sa Panginoon, pero na-shape yon. Kumbaga na uwi doon sa mas tumatag ka sa Panginoon. And ano ba yung pwede mong i-share sa amin na paborito mong verse sa Bible that can inspire doon sa mga viewers? Yes, doon sa favorite verse ko is yung Jeremiah 29 verse 11. Ang dami ng paborito niyan. Sabi dito, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans for peace and not for evil, to give you hope and a future." Parang all the time, sabi ko nga, nung naniniwala po ako sa great plan niya, naniwala lang po ako sa kanya. And naniwala lang po ako all the time sa lahat ng mga minibigay niya para sa akin. No? Kumbaga, inubog niya po ako as vento dun sa lahat ng mga mabibigat na trials. Ngayon, nare-realize ko na kapag inano ko na tong trials na to, mas kaya ko na kasi binuild niya ako as a more stronger person. Kumbaga, sobrang thankful po ako doon. And sabi ko nga, kung baga, siya din na nagbibigay sa akin ng lahat ng lakas ng katawan, lakas ng loob. May master, actually may nagma-masters pa rin po ako ngayon na alam niyo po yun, yung, sabi nga nung ano, kumbaga, hindi mo maintindihan hindi kung paano mo. Kasi kapag si Lord ang nag-work sa buhay natin, nothing is impossible. Tsaka hindi, parang minsan hindi mo na talaga maiintindihan kung paano yun. But sabi nga, siya nga nag-create ng world, eh, hindi nagbubungguan yung mga planet natin. Yes, diba? Yes, tama yung po. Time natin, talagang lahat ay tugmang-tugma. Kumbaga, perfect. Talaga. Siya talaga yung magbibigay sa atin ng light in every dark. Yes. No, in every dark time, dark room, siya po ang light. Correct. Siya po ang liwanag natin. Parang na-realize ko yung what is my goal in my life eh, no? Kumbaga, to guide also may yung mga students na sobrang katulad ko and ikwento ko sa kanila yung buhay ko for them to na parang magkaroon ng positivity. Ano te, sobrang sarap sa pakaramdam na maka-influence ka ng mga tao. Kumapit ka lang sa kanya. Kumapit ka lang, pagkatiwalaan mo lang siya, and lahat tayo, dumadaan po tayo sa mabibigat na trials sa buhay. Correct. Sabi nga, trust in the Lord with all your heart, yes, and lean not on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him, and He will direct your path. Diba? Yan. So alam mo talagang, ano talaga, pagdating sa mga ganyang bagay, talagang bibilib ka na lang dun sa amazing grace na ginagawa ng Panginoon para sa atin. And alam mo, yung sharing mo, siguro parang kwentuhan lang to sa atin, parang yes, simple conversation, but definitely, yung makakapanood ng programong ito, no, sa
yung mga kapanood ng programang ito ay talaga namang mararamdaman nila yung pagmamahal ng Panginoon na ginawa sa iyo. Na tuloy na nahihirapan ka sa paghuhugas, niyayakap ka ng Lord. Diyos, at kayanin mo yan kasi may nakaplano ko para sa iyo. Kumbaga, pag yung pag binabalik mo, parang sobrang thankful ka. Yung parang maiiyak-iyak ka na sa saya. At least grateful ka. Sobra diba? Po. When you look back, grateful ka. Kasi meron din na naglulook back na parang nalulungkot pa rin. Nadadala ng lungkot na pinagdaanan. Opo. But if you feel na grateful ka because of all the experiences na pinagdaanan mo, that's a great thing na nagmumula pa rin sa Panginoon. And alam mo, Joseph, sobrang siguro kulang yung oras namin, magkakaroon pa to ng season ganyan. Oh, yeah. Kasi siyempre, pag talaga ang pinag-uusapan natin is yung testimony natin sa Panginoon, parang ang pasin ko talaga sa mga in-interview ko, pag tinatanong, ilang minuto po yan, gusto niya nang matapos agad. Pero na, pag nasa conversation na kami, parang ang bilis ng oras. Yes, kaya po talagang, kumbaga, itong programang to, ay nagiging daan lang po para makita nyo how good God is sa buhay ng, hindi lang sa akin, no, sa buhay lahat ng mga in-interview ko. Kasi nakikita nyo doon na talagang Panginoon ang gumalaw sa kanilang buhay. And Joseph, thank you. SK Chairman Joseph Derequito, for giving the chance na ikaw ay makapag-share sa amin ng testimony mo. At yes, masaya kami na naibahagi mo yon, ano. Opo. At anong mensahe mo sa ating mga viewers bago tayo mag-air? Ayan, to all our viewers for this evening, I hope na nakatouch po kami ng lives po ninyo. And sabi nga po namin, basta ang lagi ko pong pinapaulit-ulit, kung ikaw po ay nalulugmok, nadadown ka for now, huwag mong kakalimutan na hindi ka nag-iisa. God will always be there for you, to guide you, to protect you, and ipagpasalamat po natin na nandyan po siya sa atin palagi. Napakaraming dapat ipagpasalamat sa Kanya. Sabi ko nga, lahat ng mga sitwasyon natin sa buhay, tingnan natin yung positivity nito. Lahat ng positivity na pwede nating i-angle doon sa ating nararamdaman na sobrang stress ka, nade-depress. Pag nakita mo yung positivity ng life, na maswerte ka pa rin because you are alive at may pag-asa, habang may bukas, may pag-asa tayo. Siya lang po yung mag-guide sa inyo, wala na pong iba, kumbaga kapit lang po sa Kanya and always pray. Napakaganda naman ng, ano, ng mensahe ni SK Chairman dun sa Derequito. Again, maraming salamat po sa lahat ng sumusubaybay sa aming programa, The Power of Testimony. And syempre, magkikita-kita pa tayo ulit sa susunod na Friday. At abangan nyo po kung sino naman ang ating kukuna ng kanyang Power of Testimony. See you next Friday! Bye!